Hi guys! Good evening! Welcome to our YouTube channel. At syempre, our vlog for today is about this setup that I bought from Shopee. These are Maono stuff. Yung isa ay sound card. Yung isa naman ay condenser microphone. So ano pa nga ba yung hinihintay natin? Mag-unbox na tayo. Now I'm here. It feels good. Alright, ito na yun. Dumating na ang aking Maono microphone. Tingnan natin. Ganda ng ano nila, no? Packaging. Ba siya? Hindi lang siya. Wow, siya. Taran! Medyo may dent ng konti. Sana okay naman. Pero hindi ko na muna bubuksan. Ano lang? Pang teaser lang. Yay! Woo! Walang dent yung ano, foam for mic. Yung iba kasing napapanood ko, nasisira yung ano yung foam na yun. Yan, okay naman. Excited ako! Nakakatawa! Alam nyo ba, halos 1 year yung gamitin nito. Tagal ko nang gustong bumili, pero palagi kong pinag-iisipan. Pero sabi nga ni JC, bilhin mo kung sa palagay mo mapapakinabangan mo talaga. And since nag-resign na nga ako at ito na nga yung ipapursue kong bagay, bumili na ako. Yay! Ito nga pala mga to ay, sabi ko nga dun sa isa kong Facebook post it took me almost a year to finally decide to buy this stuff. Kasi hindi naman siya ganun kamura, guys. Actual cost niya is 5,799. Ito na to, set na siya. Pero dahil na-avail ko siya with discount and voucher, ang binayaran ko lang ay 5,549 pesos. Kasama na yung shipping fee dahil free lang yung shipping fee. And meron ding na less na voucher or discount worth around 300 or something. Tapos meron pa akong shop back na nasa around 300 or 400 pesos. Maono Caster Lite sound card. Ano nga ba ang laman ng Maono Caster Lite? Tada! Open natin. Siyempre, meron siyang cover na foam. Then, meron siyang user manual. Next, meron siyang USB and Type-C na connector papunta sa ating laptop ba to? When connects to computer. Yan. To computer and charging purposes. Next, meron siyang ano to? Mobile device adapter. At syempre, meron siyang cable na 3mm jack. At dalawa ito. Of course, meron ding tada! Ang ating Maono sound card. Maono Caster Lite. Ano-ano ang mga buttons na meron siya? Echo, monitor, mga sound effects, opening, applause, gunshot, laughter, booing, awkward, slapping, cheering. May effect din. Pitch, music, pambawas ng noise, loopback, and sidechain. Uy, syempre, pampalakas ng volume ng music at pampalakas at pampahina ng microphone. Ito na lang, papakita na lang natin. Meron siyang dalawang saksakan for mic. So, up to 2 microphone ang kaya niyang i-handle or i-process na sound. Dapat lang talaga 3.5mm jack. Music input. Ito yung pwede natin i-connect sa ating cellphone or pagkunan o pagmumula ng music. At ito, tingnan natin. Alam ko ito yung ikino-connect sa video monitor. Mapag-aaralan na naman natin dahil may manual naman. Huwag masyadong dibdibin. So, next natin na i-unbox yung ating condenser microphone kit. Ito yung AU-A03 version nila. Ito yung ang pansaksak niya
3.5mm jack. Well, meron tayong walang ibang kundi user manual. Meron tayong microphone, sponge filter. Uy, maayos. Walang dent. Meron tayong microphone, pop filter. Next. Uy, meron din tayong syempre yung arm na gagamitin natin na i-connect natin sa ating table para maging sturdy and movable ang ating microphone. Yan. And next, meron tayong lock, velcro lock. Tingnan nga natin kung paano mapapakinabangan ito mamaya. At syempre, ito yung saksakan ng microphone. Oh, meron din siyang free splitter. Ang ating condenser microphone. Meron din siyang kabitan ng microphone. May pieces. Dadami yan. Next ay, syempre, yung lock sa ating pagkakabit sa table. Next comes the installation. Yan, okay na. Well, ito muna. And that concludes our day. Well, salamat sa pagsama sa akin dito sa unboxing natin ng aking biniling bagong set ng microphone setup for vlogging and podcasting sa darating na mga araw. Uy, if you like this video, please give it a thumbs up. At sana magkita ulit tayo sa susunod na part kung kailan natin gagamitin na itong mga ito. Kailangan ko pa kasing iset up yung laptop ko and audio app ng aking laptop para mas makita natin kung ano nga ba yung difference ng wala at merong condenser microphone. At syempre, this podcasting tool, the sound card. And I hope to see you next time. Kita kits! And please do subscribe to my YouTube channel. Bye! Now I'm here. Feels good.